guys, so ang una natin gagawin is pupunta tayo ng Play Store. So sa mga wala pa po PixArt is download lang po natin ang PixArt. And since mayroon na po ako ng PixArt, i-open ko na lang po siya. Pagka-open, click plus sign and then click see all. Ayan. So, ito yung bubukal sa atin. Ayan, magagandang backgrounds, green backgrounds, colorful backgrounds, at marami pa pong iba. Ayan, maraming choices. Ayan, scroll lang po natin. Ito pa po yung mga iba pa po, mga design na colorful. Ayan. Ayan. So ito po yung napili ko. X lang po natin. Ayan. Then click tools kasi ikakrap po natin siya. Ayan. Then click crop. And susundan po natin yung size ng YouTube, yung 16 by 9. Ayan, then ayusin ko lang siya. Ayan, yun yung gusto kong ayos. Then check nyo lang. Then next is punta po tayo sa add photos. Ayan. So pipili lang po tayo ng pictures. Click add. Then lagay lang po natin sa tamang position. Ayan. Then, ika-cut out po natin. Click cut out. Ayan. And then, X lang po natin to. Click po natin yung person. Then, ayun po, nag-red po siya. So, ito pong red na color, ito po yung kukunin po natin. So, maaalis po yung background. Then, matitira po yung mismong picture po natin without background. Ayan. Ini-release ko po siya yung kalat kasi po ang pangit naman po tignan kung papabayaan po natin na ganun lang po. Then, ayan, kapag ka sobrang pag-erase, ibabrush ko lang po ulit. Ayan. Kung sa tingin mo okay na siya, ayan, pwede mo na siya i-check. Ayan. Then, lagay mo na ulit sa tamang position. Ayan. Ayan. Ayos ko lang siya para hindi pa natignan. Then, mas maganda lagi na sa gilid ng ating picture kapag gumagawa ng thumbnail para marami pong space mga word na ilalagay po natin. Ayan. Optional po, pwede nyo po siya lagyan ng border. Ayan. Pwede nyo pong lakihan, palitan, depende po sa gusto nyo. Pero mas gusto ko pong gumamit ng shadow instead na border. Ayan. Dahil dito po ako mas para nalilinisan sa ating pagkakagawa. Ayan, naayos ko lang po siya. Horizontal 104, vertical 103. Ayan. Pwede na po tayo maglagay ng text. Ayan. For example, yung mismong title ko, ayan, how to make thumbnail or how to make YouTube thumbnails. Ayan, then ayusin lang po natin siya sa tamang position. Ayan. Naayos ko lang po yung tamang laki, tamang sukat. Ayan. Okay na po ako sa font na ito. So, pupunta na ako sa stroke. Nilalagyan ko po siya ng stroke para ma-highlight po yung mismong word po natin.
or yung title. Ayan. Then gumagamit po ako ng shadow. Ayan, shadow. Para mas lalo kong ma-highlights yung mga words. Ayan. Ang ginagamit ko pong color is black pa. Pero kung ayaw nyo naman po, pwede nyo naman pong palitan. Kahit anong kulay na gusto nyo. Then, horizontal and vertical ulit. Nice ko lang siya. Horizontal, 102. Vertical, 102 din. Ayan. Okay na ako dyan. Then, blur natin, maximum natin, pati yung capacity para maganda siyang tingnan. Ayan, okay na ako dyan. Then, add text ulit. Using dahil, lalagyan po natin siya mamaya ng PixArt logo. Ayan, naayos ko lang po siya. Ayan, so, tamang position. Ayan. Then, pinalitan ko lang siya ng font. Bunya font. And then, inayos ko lang siya. And then, nilalagyan ko siya ng kulay. Then, nilalagyan ko rin siya ng stroke. Ayan, para ma-highlights din yung mismong word. Ayan, para may buhay yung word. Using. And then, lalagyan ko na siya ng sticker. Ayan. Search lang natin, PixArt logo. Ayan, PixArt logo. Then, ito yung pinili ko dahil ito yung mismong itsura ng PixArt logo. Ayan, then add text lang tayo ulit for beginners. Ayan, then tamang sukat at tamang posisyon. Ayan, ayos ko lang siya. Beginners ang sinulat ko dahil okay to para sa mga hindi pa marunong mag-edit dahil madali lang naman ang step na tinuturo ko. So madali lang po nila masusundan ang aking pag-i-edit. So lalagyan ko rin po siya ng stroke para ma-highlight yung word. Ayan. Para maganda po siyang tignan. Ayan, then naayos ko lang. Ayan, tamang posisyon. Naayos ko lang siya ng mabuti para maganda yung outcome. Ayan. Para maganda naman ang aking pagkakagawa. And ito na po ang finished product. Then save. Wow!